Ito to. Kasi yung mga binidyo ko na ano, nakikinig sila. Ito, na, kaya may yelo yan, sira yung thermodes na pwede mag-build up yung yelo. Pag hindi sirang ano, thermodes, hindi magbi-build up ng yelo kasi tinutunaw niya. Tinutunaw niya. Maaaring dalawa ang pinagkukunan ng ano yan. Ito, saka yung ano, timer. Kasi nakita ko na yung ano eh, resulta eh, oh, nag-yelo pala rito. Oh, yelo. Kakapal ba yan ang kakapal? Opo, kakapal to. Mapupuno to. Mapupuno to. So, dahil napuno ng yelo yan, sira yung thermodes, yung heater niya. Ngayon, dalawang pinagkaanuhan. Ito, Ano sabi niya na? uminto. Kasi ito, nagkakaroon ng malfunction. Tinatawag, malfunction yan. Nagma-malfunction. Kapag ito nag-stop, dapat ito buhay pa. Binubuga ng gusto yan. Ngayon, maraming sira. Ito, saka yung thermodes. Yung tinatawag na heater. Iyan ang ano yan. Kaya tingnan mo, pagbukas to, di ba? Nakita mo yung yelo. Oh, yelo. Isa pa, nagkaroon pa ng sakit, yung thermodes niya, heater. Ang daming sakit. Kabalabal yung kabalabal. Di ba? Ang daming sakit eh. Lumabas yung sakit oh. Dahil yung nasabi sa Oo. akin, Yung heater. trabaho, Oo. Kasi, timer kayo. hindi pwedeng ano yan eh, yelo. Oh, heater. Kasi namuuli yung yelo. Sira yung heater. Ngayon, Hindi natunaw na yelo. hindi natunaw kaya hindi ka namumuo ng ano. Heater ang problema yan kuya. Oh, heater na lang. Kung maayos ang Heater. heater kuya, hindi dapat nagyayelo yan. Oo. Matutunaw yan. Natutunaw to. Pinapalo na ito. Binubuga. Alin ang heater yan kuya? Ito, nandito. Ito. Yan. Yan ang tatanggalin. Ito. Oo. Kasama to. Yan, heater yan. Puno ng yelo. Heater yan. Kaya pala mainit sa labas. Heater yan ha. Okay. Hindi dapat mamumuo ang yelo. Hindi ganyan. Kung hindi sira ang heater. Ano ito? Electrical tape? Hindi, kasama to sa ano. Ito yung tinatawag na capillary. Tinatawag, capillary. Parang ano yan, butas ng karayom. Na. Repair na rin pala yan. Oh. Oh, repair na yan. Yan. Ang nakita tayo sa video. Kasi, kung hindi mo pinapakita yung mukha, na ano, ayan. Yung una, nag-yelo, di ba? Nasira to. Yung heater niya. Kaya, nagkaroon siya ng Enong, babay mo na, kaway. Kaway lang, ayan. Okay.